Well, you're so cute with Samira. Pati Chantel. Special ito. May you have a special handaan with Lady's Choice. Kapatid. Happy New Year! Happy New Year! Mainit na New Year! Ano kami? Lengua. Simbahan lang araw. Lengua something. Happy New Year, Uncle! Happy New Year. Happy All New the Year! best. Yes! 2026. Anong oras na? 18. 6:16 pala. Mag-ano kami? Mag-dinner. Dali mo na yung mga lahat. Yan! Yan! Pangako ko naman yan! Yan! Magpakailanman. Ay, stop, don't move. Emily, out ka na. Ate, dog, natulog ang akin mo. Cuton! Walk in place. Papa, walk in place na. sarong bilis lang. Ngayon yan. Ako daw, daddy. Oh. Hindi ako madaya. Wow! Awitin mo. Awitin mo. At isasayaw ko. Yan. Step, step. Just march. March! Yan, Isabel! Yan! Di ba yan? March! Isabel, Isabel, march! Look up! I can't see anything! March, Isabel, march! Very good, Isabel! Ay, wow! Again, Isabel, march! Isabel, march! Very good, Isabel, very good! Very good! Ay, Isabel, march! Ulit daw! I don't see! Ba't mo nakalabas? Ito yung aming fireworks. Yan. Ano yan? Kada isa 16 rounds. Yan. 4 yan. Oh. Si Emery. Oh. Later you will see yan. Hmm. Oh, see? You will see later plenty of fire. Wow. Different Ang ganda yan. Buti dito walang wire. Diyan lang. Walang wire dyan. Ganda ng panahon. Ang ganda ng panahon. Hindi. Ay, oo, pwede. Saan? Ayan. O, yan. Fireworks. O, para hiling. Ano pa? May... Uy, may 20 minutes pa. Haloy pa yan. Napuntukan pa lang, ubos na kita. May 20 minutes pa. May 20 minutes. Woo! Yan na. Yoy! Ayan. Pa dyan, Koyder. Fly away. Woo! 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 Yeah! Woo! Happy New Year! Oh. Woo! Yay! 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 Woo! Aray ko! Tinamahan ako. Kayo, nagurulog bagaw. Woo! Nakaisa na. Pero aga pa. Happy New Year!
Oh, No, you throw it. 10 minutes na lang. 10 minutes. Gitna. Alpo ka na naman. Tatalon, tatalon. Taon-taon na lang. Ate. Grabe, Isabel. Ayan. Ito kayo sa ano, ito yung kabilang street namin. Doon sa kabila, nagsimula na rin magpaputok. Ayan o. Ilang minuto? 8 minutes. Dilim dito. 8 minutes. Sa Canada, ano pa? Bukas pa, no? Bukas ng tanghali dito sa Pilipinas. Kami magse-celebrate na. Ang ganda pa naman ng panahon. Sobrang ganda ng panahon, no? Yung ano, yung buwan, no? Maliwanag ka na, no? Sila Isabel, turutot ng turutot. Meron pa kaming tatlo. Naka-line up. Binili namin to dun sa Naga, si Papa bumili. Pumunta kami ng Naga ng isang araw. Yun. Kuya taga sili namin eh. Okay ba niya? Okay yan? Woo! Woo! Yan na, yan na! Yan na! Woo! Woo! Happy New Year! May sumasagot sa kanila, maganda. Woo! Mayo. Next naman. Ito naman. Nagtalay ka naman. Mayo. Hoy. Hey!
Happy New Year! Yay! Yay! Yeah, very. Masyado. Ubus na po. Ayos. Sa kabila. Oh. Woo! Yun oh, sa kabila. Sa may chapel yan eh. Naubos na yung sa amin. Ayos. Sunod-sunod. May pasunod din, Nokel. Yeah, alas 12 na. Happy New Year. Happy New Year po sa lahat. Ayan. Kami nag-celebrate ng bagong taon dito sa Pilipinas. Happy New Year! Isabel, oh. Stand up na. Nakantambay dyan. Yun na. Stand up. Stand up. Yung lubot. Isabel, come here. Si Emery. Magdakol duman, no? Nagruluwasan man duman. Oh, talon na. Woo! Jump. Jump, dali. Jump. Tamad mag-jump. Jump, Isabel. Isabel, should jump with the malakaw. Oh. Woo! Ano, marami sa... Ayun o, kabila. Sa kabilang kalsada. Wow. Kaliwa ng paputok sa kabilang kalsada dito, dun sa likod namin. Ang ganda naman mag New Year dito. Naubos agad yung paputok namin eh. 5 minutes before, ubos agad yung paputok natin. You would have thought na nakulong palang tao sa lugar sa tao na yan. Daming tao. Ay, ano dali? Happy New Year. Day, okay na itong nauna kita. Oo. At least, nagdadala na lang kita. Oh. Si Isabel, yun ang ginagawa nun. Kali- Namumulot ng mga Lego. Samahan na natin wawa. Oo. Buti lang hindi umulan. Ganda ng panahon. Ang daming tao doon. Biglang nagsipulasan yung mga tao, nagsilabasan. Bel! Oh. Bel! Happy New Year! You go. You have to go inside your house now when it's this.
come on, your friends are inside the house now. Come on. Do you wanna say goodbye to them? Daddy, niligas ko yung mga pagkakas. Isabel, Ha? Isabel, you have to pick those up. Oh. Pahabol pa.